Magandang araw po sa lahat ng aking masugid na taga-subaybay. Atin pong basahin yung isang komento ng aking isang follower. Yan pala ang post. Yan, nire-request niya pala yung nobela. Yan, mas mababang note yung gusto niya, guys. Madali lang naman tong tutorial na to. Bale, ang gagawin nyo lang ay kakabisaduhin nyo yung mga chords. Tapos, yung pag-strum dito, isang pattern lang, 4 counts. Lahat na ng chords na ilalagay ko dyan ay 4 counts, kaya wala na kayong problemahin. Walang 2 counts dyan, puro 4 counts. At ganito yung pag-strum, down, down, up, down, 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 up. Ganun lahat ang gagawin natin dito sa chord ng nobela. Pero, nilagay ko yung aking Kapo Idol dito sa 3rd fret. Pero kung gusto mo mas mababa pa, ilagay mo sa 2nd fret o kaya sa 1st fret, ganun. Pero dito sa 3rd fret, mababa na yon dun sa original key ng nobela. Okay, simulan natin sa kanyang intro. Di ba dalawang chords lang yon? Tirahin natin siya sa A at C sharp minor lang. Pero para di ka na lumayo, dito ka na lang mag-A sa 5th fret. Yan, mag-bar chord ka na lang. Alam ko naman marunong na kayo mag-bar chord ng A. C sharp minor. Then, verse na. Pero kanina guys, meron tayong intro na ganito rin. Di ba sinasabay din natin yung simpleng lead niya. Okay, ituturo din natin yun guys. Kung gusto nyo lang naman, pag may ka-jamming kayo, pwede niyang gawin yun habang ikaw naman ay nag-i-strum. Okay, dito lang sa 4th. Basta nakalagay pa rin yung kapo nyo sa 3rd fret ng inyong gitara. Okay, 4th string yung ating pipindutin dyan at kakalabitin syempre. 4th at 3rd string lang yung ating kakalabitin dito sa lead na to. Okay, dito sa 2nd fret. Yan, ginalabit ko, diba? I-slide ko yan sa 7th fret. Dito. Then, 9th fret. 4th string pa rin guys ha. Tapos, babalik sa 7, 6, babalik sa 2. Okay, yung binabanggit kong number guys, yun na yung number ng fret ha. Parang tab na to. Okay, 4th string, yung aking kinakalabit dyan. Bali, ito yung D string, 4th string. Okay? 2 to 7. Tapos, 7 to 9. Babalik sa 7. 6. Babalik sa 2. Yun yung unang part. Tapos yung second part, ganito. Okay, 4th string pa rin. Dalhin mo ulit sa 7 to 9. Babalik sa 7. Tapos sa 3rd string na tayo guys. 9th fret. Yun, to 6th fret. To 4th fret. Babalik sa 6. Then 4. Tapos verse. Ganito yung, ulitin natin yung kanyang second part. Simple lang, di ba? Okay, ulitin natin ituro yung second part niya bago tayo mag-proceed sa kanyang verse. Okay. 4th string guys ha. 2 to 7. Then 9. Babalik sa 7. Then 3rd string, 9th fret. To 6th fret. To 4th fret. Babalik sa 6. Then, babalik sa 4. Okay,
Okay, pagsamahin natin yung dalawa. Maganda yung mga idol pag sinabay nyo sa strumming. Kailangan meron kayong kasama na tumutugtog nitong nobela. Okay, tutungo tayo sa kanyang verse. Sabi ko nga kanina, kakabisaduhin nyo lang yung mga verse nito. Wala na kayong problemahin. Dahil yung strumming pattern ay sinabi ko naman na yan yung mga chords. Nandyan yung lyrics. Saglit lang naman yung tutorial na to. Basta malaman nyo lang yung mga chords. Then, lalo na yung instrumental niya. Madali lang yung gagamitin natin dito. D. Ito yung, yan. Diba? Nandyan na yung lyrics. Yung kulay, ano guys, kulay green dyan. Yan yung mga chords niya. Pinagsama ko na. Tapos A. Yan 3 times. Then, D. E. Yun yung unang part. Umiti kahit pipilitan, kahit pa sinasadya mo akong masaktan paminsan-minsan, bawat sandali na E. Tapos babalik ka sa D. Tulad mo ba ako nahihirapan, lalo't naiisip ka, di ko na kaya pa nakalimutan. G. Dito sa G at E ay ganito na yung pag-strum, pero 4 counts pa rin yan. Puro pababa. Pero pwede nyo namang tirahin ng down, down, up, up, down, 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 up. Gaya ng normal na sinabi ko kanina. Pero mas maganda kung ganito. Bawat sandali na lang. Okay, nadidinig nyo naman na yung song na to. Kaya, 'di ba, bago pumasok sa chorus, ganun yung tirada niyan. Pupunta tayo ng chorus. Yan, nandyan na naman yung lyrics niya. Ganito yung, sabi ko nga, 4 counts yung strumming. At aalis, mapapalik, at uulitin sa hinamahalik, kat sambitin kahit muli. C sharp minor. D minor. D. Then E. Simple lang, di ba? Okay, then uulitin nyo lang yung second verse, guys. Gawin nyo lang yung ginawa natin sa unang verse kanina. Tapos pag next doon ay chorus. Kaya lalaktaw na tayo, guys. Di ba ang next na doon instrumental. Okay, tutungo tayo ng instrumental. Okay, yung chorus ng instrumental ito. Nandiyan naman G. Tapos next A minor. Sorry, G, dalawang G pala. Ibig sabihin ng dalawang G nilagay ko dyan ay dalawang best kayong mag-G na 4 counts. A minor. D. Yan, 2 times. Then C. C minor. G. G7. C. C minor. D. D. Simple lang, di ba? Then next, yung iba na yung chords dito. Bumaba na siya ng isang note, guys. Nag-transpose siya.
'Di ba? Kadalasan sa mga kanta ang transpose niya ay tumataas, ito bumababa. Kaya dito na tayo sa C. Yan yung chords. Lumitit. Ang gagawin nyo dito, tigi isang strum. 'Di ba? Smooth yun. Lumiti kahit na G. Napipilitan kahit pa sinasadya mo akong masaktan paminsan-minsan. Then F. Bawat sandali na D. Tapos chorus, bumaba siya ng isang note, 'di ba? Kaya dito na tayo sa C. At aalis, magpapalik, at aalis, magpapalik, at uulit, at uulitin, sabihin na mali, kasambitin, kahit masaktan sa pag-alis, ako'y magbabalik. C minor. Sana naman. Yan, bumagsak lang siya sa chord ng D. Ganun lang kasimple yung nobela. Kaya nasabi ko nga kanina, madali lang naman tong tutorial na to. Halos hindi naman ako nagturo. Bale, parang ginaid ko lang kayo ng konti. Yun lamang po. Maraming salamat. Bye-bye.